Ayak. Dili na to sayawan ang tanan. So una mo sayo ang boys. So hawak ang Stage. platform. So boys, then exit ang boys, enter ang girls. Then exit sa girls, enter ang LGBT. And exit sa LGBT, enter na yung tanan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, in place. So dapat tayo mabalhin sa among grupo. Ang saan sa dadira, bes? L for Ibor. L. Chika si ate silang kasal, oh. Ang ni Ibor, wala madrawing. Hindi ako natin sa Ibor. Wala madrawing ang ni Ibor. Oh no! Babriyan ako yun. Usa ka get aw sa diha, bitch. Ay, choto si Kers. Ciao. Hello. Hindi man siya labot. Kaya... Amo magilaguban. Mas lagog ko gabi eh. Ano man? Wala kong bibiyan sa elevator ni Kila. Hindi na kayo mabalik. Business din siya. Damay kiki. Ang mga pobre ng mga yan. Oh? Namay na sa actor. May na honor. Ay, mga yans. Oh, di ba? Makasak ka, kaway card. Magpa-tap eh sa next floor. Dito ba? Ay! 19 lang ito. Oh. Oo. Nung red mo kayo uy, pero anyways. Excited? Pagkaan mahimo sa oras? Pakita ang mga gold. Sige dapat man. Sampulit panting Kers ano. Sige, huwa daw. Dapat inani na siya. Oh, ana. Pak. Oh, ay mo daw. Sample. Di magkuryot ako niya ding okay ba? Para ka Okay na ka? Okay mo. Mag-ilan na, Jigger, na headband? Yes. Basta lagyan niya mo dito, bitch. Hindi ka nag-spray na tundo. Preliminary, So, pag nili sa shoot, kunuhay nga, apil-apil kay push na mo, kasi mamili pa. atang sila. Uy, lang ngayon kay mga bride, uy. Murag mga pretty. Hindi mo rin mo appeal. Ano? I-confirm naman ako sa. Ay, kuha sila. I-confirm naman ako sa. Sign up na siya. Ang ingon mo sa bride niya, lima rin ko rin appeal. Okay. Ala, chismis! Ang branding mo, uy. Ala, chismis! Ang branding mo, sir, dili ako. Maneng sila sa outfit sa mga ko. Ala, kaya ko dito bride? Uy, gikumpas sa mga videographer. Uy, dali oy! Ulo! Hindi kay Goldie ang... Uy, ikaw rin lahi. Uy, ulo! Di nag-shirt may gawa? Ay, ito ba? Ruby! Pila ko gamahay na karubi! Ay, short sa lupan. Dormirse en la cama, darse prisa en tu alma, ratoncito en el club, no heroica, club, club, club. Kung
O'Malley, ratoncito. Namin naman yung mga pipila ka box trans bas nga nastungas agtang. That's kuan. Fashion. Brazilian style. Gibot ba ibor? You are. Kaya she down sa o. Lu, dibdibera. Wakinas. Ano ka na? Sa paloy mo doon ibor gigamit. Shoes mo. Riri. Look at yourself. Oh, you're so pretty, oh. You're so pretty, man. Ay, sorry. Ay, Napil ka? Bea. Sampul ko. Outfit. An order. Ayak. Parang magibata lang ba yun? Ako po na yun, madam. Di pa daw. Baby ha, baby. Hello, oy, support. Si ate. Sige daw, balik ka. Ana. Ano mo ganito? Tripping. Ay, God. Tingnan mo. Palata. Ajun na siya, baby. Baby. Ina, baby. Ano siya ang baby mo? Siya nakibutan ka. Parang natutulog lang. Saint Peter. Selfie, oh. Unsa man? Ay, palipang ang speech. Pero may mublok ka. Mas memorable tong Taiwan nga part kay ngato na mugna si kuha. Lala na si Shell Prince. Fierce, lagi isa sa pag-ayos. Okay ba? Fierce. Ayaw pag fierce di atita. Butang buke. Di ka kabot sila. Nagguto. 1, 2, 3. Ready ka. Nag-record ni? Oh, ang guro? Video daw. I don't think we work na. Wala, nag-record siya. Pero nakanay tayo. Or when nag-press? Doon narang siya may showbiz sa taghatag. Sorry, nakita ko. Hatag-hatag o regalo. Nga kami. Sabi na nga, nalimot ko. Ang sama ni? Ako ebidensya. Ang sama na? Ang lek. So din na sa ukong ang at least natay first hand experience sa pa-showbiz nga iPhone ni Ibor. Alam na this, kumawa ni. Ako may last gagunit. Ang mga guest daw nga outfit daw, ulay daw. Alam ko sabi ko, uy, ang buko ni Peggy, ulay daw. Uy, ang bright ng room. Hindi nila ito match yung mga itong flower. Wala may flower. Dili na may flower bearer. Kuha na lang ni. Flower na lang dito sa... Ano? Reaction video. Oh my God. Si Ibor niya. Excited na ba ang tanan? Excited na ba ang tanan? Ganyan na kalihok? Not so good. Kato mo na naging. Oh my God, ano si Ibor? Gosh, Ibor.
dapat alright. Teary eye lagi si Ox. Congrats! Ito to? Deserve sa photographer ang more able na Juna. Pareho anak ka so. Hello! Liwat sa arms, attitude! Yay! Uy, pero sexy juga si Shori Koro. Pak, pak, pak! Parang siya dali, papicture dali, papicture dali. Papi, dali ba ako picture, babe? Shoot. Mga bag. Wala ba ako na ifang, basta way fag. Ama regalo ni mo. Present ako ni partner, no? May, na kay partner. Long message ni. Lag out na siguro dahil. So, nag-chikahan ninyo. Bakuna. San all siblings goal? Ratatili. Tiri na, nagsugod ng katiri. Gamay na lang, gamay na lang. Dog mas. Apel na me? Tubangan. Apel me? Asig. So, achieve? Achieve na ba? Hello, ay mahubon gas, gisingot. Di ba siya ang masingpan? Nutrients siya sa hair. Nutrients sa hair? Basta masingot, bes? Happy katusing! Char! So, Yes. unsa man, may request like TikTok or random Wala lang? lang, random lang. Sa Bears and Flower Girls, Flower Bearers. Dito mo, pwede mo kumam. Puta ka po, tap ka. Ciao. Ansan. Pak. Rehearse mo. Ikaw diri. Wala ko busy sa diyo diri. Uy. Ikaw ha, paalsa ka ni Katsu ha. Hulo! Pressure me. Naman, after ka sa pikas kasal niya. Ay, magsapat na ba sa instructor dyan. Amin na, good luck. Saan lagi kulukoy? Ay, ganihara mo kasabot. Tira mo pag hindi kakagets. Mudyo na lang ako sa ulo mo. Kabman. Yan, yun na isa mo siya. Ay, lifting na lang ako. Wala naman ni Sir, lai siya mo. Ready na ba? Lai siya mo, mag-juda big touch. Okay na ba ko lang tanan? Naay penalty ang wala. Na. Ang penalty ba? Pressure. Ang dili ba mo taro nga ibay may unang mukuan. Hani mo ni Katsu. Gusto mo masunod na lang silang steps? Oh, pak. Bantay lagi ha.
Uy, isang na mag-meet. Lagi. Pressure! Uy, 5 seconds sila. Uy, anong labot naman mo 16 counts. Dapat sila may awahi. Kaya para di mag-expect ang mga tao. Wala, uy, marag... Huwag ko ma-inform, entourage ako napilan or pasigarbo sa sugbo. Uy, pag-unulis na lang. Dako kay kag-idea, bes, imong paris, awuat. Grabe! Ito, biyahan! Ka-pressure na mo. Woo! Pressure is real! Woo! Pressure is real! And moving on to the youngsters, leading the way are our colorful bearers and flower bearers. Dancing their way to the dance floor, here comes the bearers, headed by Miss May Rosamid with Mr. Kevin Romanillo. And coming right in, Mr. Clear Rodriguez with Mr. Al Brian Cubian. Come on, show some joy and happiness. Mr. Christopher Arayan with Mr. Elfie Ray Cisneros. Hey, Macarena, Macarena, Macarena. Hey, put the chopper on and turn him to a sprinter. On my tell him give me 1 minute. Hey, Macarena. Hey, Macarena. It's all with me, how two hearts belong together, love can last forever. Now that I have found you, I believe that a miracle has come when it turns the perfect one. No gonna all my questions, I got why. And I've never been so sure of anything in my life. Now I wonder what God was thinking when He created you. I wonder if He knew everything I would need, because He made all my dreams come true. When God made you, must have
To our new couple, Ruby and Misael. Thank you. Sobra niya. Salamat, Lods. Gusto mo ito eh? Lagom! If you're chosen as the best dancers, congratulations! You're safe, you're out, and you can go back to your seats. So if you don't want to be the last pair, impress the judges. Alright? Alright, here we go! Ay, nice show! We're halfway there, we're halfway there! Nanonood pa mga yanso? Nanonood pa ng mga yanso? Kevin nanonood, man! One more time! Go, Kevin! Ay, Kevin! Ma'am, lower, lower, lower! I stop na, Chuck. What up? Hi, with Tom Rodriguez, guys. I'm sorry. Sobrang fun niyo po yan, yung bride. Charot lang, Meg. Another picture. Dog, come on. Kuha lang sa amin. Ladies and gentlemen, recognizing the president of the Ay lang po, ay lang po. Shortest na subukan mo ako ang yoyo. Nice shoe. Morag yung si Alvin may nakuon, na bride, kadali. Butan kayo. Mo ba? Gawin saan mo siya, gawin sa na approach. Oo, tungod na ako. Gawin sa man ninyo pag-approach. Go, watch ba ako nagasaong after. Uy! Shoot ito! Gaga! Ay, ayun, shoot it. Dito, tita kayo. Ala! Kasan ko. Uy! To Miss L and Ruby. To Miss Sael and Ruby! Cheers! Cheers! And cross your arms. And bottoms up. Cheers! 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 And one more time, please get your swords. Cheers!